Hey guys, it's Kim. For today's episode, join our day. If you want to know more what happened, let's go! Morning guys, so kakatapos ko lang maligo and dumating na yung order ko last 7/7 sa Shopee and let's unbox it. Di ba umpisa pa lang ng video na budol na? Okay, so first order. This one is from Blood King. As you can see, secure na secure naman siya. Tignan natin kung okay yung item. Ang hirap buksan. Sobrang kapal ng bubble wrap niya siguro. 3 to 4 layer ata. Guys, na-open ko na yung dulo. Pero not sure kung okay pa yung item. Sana okay pa kasi babasagin ito. Let's see kung anong status na ng item sa ito. Medyo mahirap siya buksan. Guys, change of weapons na. Ang hirap niya buksan talaga. Ito na guys! Ito na. So let's see kung ano itsura niya. Yung in-order ko ay gold mirror siya. Oh, maliit lang siya. Hindi siya ganun kalaki. Ay, makikita niyo yung sarili niya. Ito siya. Okay naman. Hey guys, so ilalagay ko yung link below kung gusto niyo din mag-avail na itong mga poodle items. And use the hashtag #shopwithkim. So, kunyari online shop. Charot. Pero maganda siya. Hindi siya yung basta na salamin. Medyo mabigat siya. I recommend it. Next item guys. Let's open it again. Sana hindi po siya mahirap buksan now. By the way, yung mga parcels pala or yung mga orders, na-disinfect ko na siya kanina. Hey guys, so hindi ko na masyadong ipapakita yung item na ilaw. Maglalagay na lang ako ng picture niya somewhere in the screen kasi hindi ako marunong mag-assemble basically. So yun. So far okay naman yung mga orders. Hey guys, so tayo ay maglalaba dahil mamaya pa naman ako mamaya ko pa plan mag open ng shop or mag-check ng email. So, laba muna tayo. Kung may naririnig po kayo na parang ulan, hindi po umuulan, tubig po yun. Nag-iipon ako ng tubig para maglaba. So, maglaba na tayo. Hey guys, so tumawag na yung mag-pick up ng parcel from Ninja Van. Update you guys later. Guys, kakatapos ko lang magpa-pick up. Kakatapos ko lang magpa-pick up ng order. First time namin magpa-pick up via Ninja Van. And then according dun sa rider, kung magpapa-request ka ng pouch is kailangan mo tumawag sa customer service nila. Sabi mo lang kung ilang pieces ang kailangan mo. And good thing, sila na yung nagpiprint ng waybill. Kaya good siya. So back to laba ulit. Kain guys. For our lunch, let's eat guys. Hey guys, so I know sobrang random lang netong vlog pero may dumating na package and let's unbox it. This one is from Sample Room and let's see. Nag-order ako ng 3 items. Tignan natin kung okay ba yun dumating. It's got St. Ives. 6 pieces siya. And then Dr. Wong's soap. And a toner. Thank you so much, Sample Room. Hey guys, it's another day. I think yung last clip bago to yung napanood nyo is yung nag-unbox ako ng product from Sample Room and it's another day. I'm sorry kung hindi siya tuloy-tuloy or hindi na siya
katulad before na a day in my life. Medyo nagiging busy lang sa shop. And then, I'll take you guys with me today. And then, yung agenda ko is mag-receive ng order or dadating na kasi yung order from Lazada, which is na-receive ko na. And then, today, meron ding parcel pick-up from Ninja Van, which is tapos na din. And then, nakapag-request na din ako ng pouch or yung basta pouch from Ninja Van. What else? I think yun lang sa ngayon. And mag-lunch muna ako. Hi, Chai. Hi. Hi, Chai. Let's eat, guys. Malan niyo siyang kapatid ko, pero siya ang aking pinsan. Please welcome, Mika Pon. Hi ka naman. Hi po.